letra ito? K. Leia, anong tunog ng letrang K? K. Chelsea, nasaan ang malaking letrang K? Ito ang malaking K. Nasaan ang maliit na letrang K? Ito ang maliit na K. Wastong pagsulat ng letrang K. Malaking letrang K. Simula sa itaas, gumuhit ng mga linyang patayo, palihis, at palihis. Maliit na letrang K. Simula sa itaas, gumuhit ng linyang patayo. Mula sa gitna, gumuhit ng mga linyang palihis at palihis. Mga salitang nagsisimula sa letrang K. K. Tama. K. Kandila. K. Kutsara. K. Kotse. K. Kamatis. K. Kabayo. K. Kalabasa. K. Candy. K. Kabote. K. Kamote. Mga salitang nagsisimula sa letrang K. 1. Kama. 2. Kandila. 3. Kutsara. 4. Kotse. 5. Kamatis. 6. Kabayo. 7. Kalabasa. 8. Candy. 9. Kabute. 10. Kamote. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang K. Ano ang tunog ng letrang K?